Pasok ko na ha, ganyan, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Chalo. Mga kabisyo, oras na muna natin sa buong kapuluan is already 11:27 PM at ito po ang ating programang Top Secret. Nasa kabilang linya na po natin ang top secret caller natin kaya alamin at pakinggan na po natin ang kwento niya ngayong gabi na to. Hindi ko na po papatagalin pa. Kilalanin na po natin si top secret caller natin. Hello ma'am. Hello po, good evening po. Good evening. Kamusta ma'am? Okay lang naman po. Okay ma'am. So, ready ka na po ba magbahagi ng iyong kwento ngayong gabi na to? Ninenervyos pero okay na, ready na. Okay ma'am. Kasama mo kami ma'am. Wag kang nervousin. First time ko po kasi Okay lang ma'am. DJ Titangelo, kaya medyo kaya ko to. Maraming salamat ma'am dahil pinili niyo po ang 90.7 Love Radio para magbahagi ng inyong kwento ngayong gabi na to. Okay po. Ready na? Ready na po. Okay. Ilang taon niya? 32 po. 32, taga saan? Santa Mesa po. Santa Mesa, 32 years old. Itago natin sa pangalang Sarah. Sarah. Sarah, from Santa Mesa, 32 years old. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko ay I'm in love with my boss and he is married. Wait lang Sarah, tama ba ako ng pagkakarinig? Uulitin ko lang. In love ka sa mismo mong boss, pero siya ay already married na. Apo. Gano'n nakatagal ito married? Matagal na po eh. Siguro 25, 26 years na silang married. Ilang taon na itong boss mo? Mga 52, 51. Hmm. Pogi ba yung boss mo? Yeah, of course, he's handsome. Mhm. Okay. Sarah, okay lang ba matanong namin kung bakit ka na in love dito sa boss mo? Kasi nagkaroon ng time sa buhay ko na parang pakiramdam ko na wala akong kampe, na walang iba walang pwedeng tumulong sa akin, na feeling ko alone ako. And then, siya yung nagparamdam sa akin na lagi siyang nandyan para sa akin and he's always ready to listen and to help me with everything. Talaga. Kasi parang gumuho kasi talaga yung mundo ko nung nawala yung daddy ko. Mhm. Yun po. So, itong boss mo, nakukwentuhan mo siya ng personal na problema mo, hindi doon sa work mo, tama? Opo, na as in, hindi lang sa work, na pagkakwentuhan din namin yung personal ko and then yung personal niya. Actually, siya yung nauna eh. Hindi kasi ako ganun ka-trust sa isang tao para mag-open. Kasi may trust issue ako sa mga tao. Mhm. Na ang hirap kasi talagang magsabi ng secret or mga family problem kasi natatakot ako unang-una ma-judge. So, nagkaroon ako ng depression and anxiety regarding that. So, para sa akin, sobrang hirap para sa magtiwala sa ibang tao. Mhm. Yun. Kaya, nung siya yung unang nag-open sa akin ng problema niya and yung stress niya.
sabi ko, "Bakit gano'n ka katiwala na mag-open sa'kin, eh, hindi mo naman ako Yes. gano'n kakilala?" Tama. Ano sagot niya? Sabi niya kasi, naramdaman niya na yung parang parang ina pagka nakita yung anak makita mo na parang lukso ng dugo, gano'n din daw siya. Parang kinuwento niya kasi ready akong makinig tsaka, ready akong makiramay kung ano yung pinagdadaanan niya. Which is gano'n kasi akong tao, Tight Angelo. So, Mhm. pagka sinabi mo kasi sa'kin yung problema mo, ako yung kaibigan na handang tumulong or handang makinig kapagka kailangan mo ko. Okay. So, paano naman nagkaroon at umabot sa punto na nahulog ka na sa kanya? Siyempre, bilang ikaw, 'di ba, na empleyado ng iyong company and siya yung boss Mhm, mo, mhm. siyempre alam mo naman yung boundaries. Kahit sabihin mo nang nagkukuwento siya ng kanyang personal stories or patungkol sa buhay niya na hindi dapat niya ginagawa yun at May plot pinagkakatiwalaan twist niya. kasi, Tight Angelo. Okay? Bago ko siya maging boss, kaibigan ko muna siya. Sa Kinaibigan ko pala, sorry. Kasi crush ko 'tong taong 'to dati pa. okay. Nakikita ko na siya, eh. Mhm. Ngayon, hindi ko alam na that's way back 2020, 'no? Kaibigan lang talaga kami. So, lagi siya nag-o-open kung ano yung mga pinagdadaanan niya. And ako, that time, sa totoo lang, kasi sinabi ko naman sa yung work ko before, I work as a flight attendant. So, busy ako, lagi. Pero Mhm. pagdating sa kanya, nagkakaroon ako ng time. Mhm. Lumalabas kami, nakukuwento niya lagi yung buhay niya, yung pinagdadaanan niya. So, parang feeling ko, sa kanya ko unang naramdaman na parang kawawa naman 'tong taong 'to, sobrang lonely na parang walang walang taong nakakaintindi kung ano yung nararamdaman niya. Okay. So, sabi ko, sige, papakinggan ko siya. Nung time na yun, Tight Angelo, may mga nanliligaw na talaga sa'kin na sa work namin, na Mhm. mga pilot, ganyan. Pero pagkasama ko siya, iba talaga yung pakiramdam. Alam kong married siya before, nung time na yun. Kaya lang, pinipilit ko na 'wag kasi, bago mawala yung daddy ko, ang promise ko sa kanya, hindi ako kukuha or hindi ako mai-in-love sa taong may asawa dahil nagkaroon ng issue ng daddy ko sa ganyan. Okay. Sabi ko sa kanya, um, "Promise ko sa'yo dad, kukuha ako ng alam mo yun, magiging ako yung reyna, hindi yung may kahati akong reyna." Tama. Gano'n. Pero sabi ko nga sa'yo, sa sobrang dami kong pinagdaanan and time goes by, nung nakakausap ko na siya, parang nahuhulog na po ako. Kasi sa mga pinagdaanan niya na naaawa ako na, bakit gano'n? Bakit hindi nila ikaw naiintindihan? Pagka nagkukuwento siya makikita mo umiiyak siya, tapos nanginginig siya Anong kasi kwento niya sa'yo? meron talaga siyang problema sa family niya. Sa mismong asawa niya? Hindi sa asawa niya actually, Saan? sa kapatid niya. Pero aware ka 'di ba na may asawa siya? O hindi? Opo, Ah, kaya okey. nga dati pinipigilan ko talaga yung sarili ko na 'wag. Kasi nung time na yun nagiging MU na kami, eh. Pero by mga December din, November kasi yun, eh. So, mga December din pinutol ko talaga yung communication namin. Ginost ko siya parang gano'n. Okey. Kasi ayoko po talaga. So, madalas niyang kuwento sa'yo yung problema niya sa mga kapatid niya. Ano daw problema niya sa mga kapatid niya? Um, yung problema niya kasi sa kapatid niya is, yun, may madaming kaso and then medyo bad boy kasi siya, eh. Medyo bad boy yung kapatid. So ngayon nase-stress yung parent niya, nase-stress din siya kasi siya yung panganay. Mhm. Yun, kaya gano'n. And then, nung time na yun din, naramdaman niya na parang naging apart na silang mag-asawa.
Okay. Nung time na yon. So, sabi ko kasi syempre baka mamaya mabulaklak lang yung bibig nito, baka niloloko lang ako or pinapasakay lang ako dun sa mga kwento niya para mahulog ako. 'Di ba gano'n naman minsan yung mga lalaki, hindi ko naman po nila lahat baka po magalit yung mga listener ninyo. Tama naman. Talaga mabubulaklak ang mga bibig namin. Totoo naman yun. Opo. 'Di ba? Tapos kasi nga, like I said, nung nag-promise ako sa daddy ko, sabi ko sa kanya na hindi. So, talagang gusto ko i-keep yung promise ko hangga't kaya ko. Kahit Angelo, hangga't kaya ko, I keep Mhm. it. So, nag-divert ako sa iba, in-entertain ko yung iba. So, nung time na yun, nagkaroon ako ng boyfriend. So, parang mga 2 years kaming hindi nagkita. 2, 3 years. Ganon. After ng 3 years, Tumawag siya sa akin 2023 mhm. kasi napaginipan niya daw ako. So, sabi ko, sa dami naman mapapaginipan mo, ako pa. So, sabi niya, oo, napaginipan kita na nagme-make love tayo. Yun yung sabi niya. So, hindi ako naniwala kasi nung time na yun na tumawag siya, may flight ako eh. So, nagmamadali ako. Pero, nung time na yun, na dapat na nagmamadali ako, parang na-enjoy ko ulit siyang kausapin. Mhm. And then, magtatayo daw siya ng company. So, ako kasi, sabi ko sa kanya, sige, magkita tayo. Noong time na yon, dahil after ng COVID, wala po akong work. Nawalan po ako ng work. Okay. So, nag-apply po ako sa kanya. Anong work mo sa kanya? As secretary po. Sitari? Ano ulit? Oh, Ano ulit? secretary po, secretary. Secretary. Secretary po Okay. niya. Apo. Nililinaw ko lang ha. Medyo nabibingi ako, ma'am. Mabingihin ako. Okay. So, secretary ka niya. Mm-mm. Gaano katagal? Siguro mga 1.5 year po niya akong naging secretary. So, yung secretary ka niya, may nangyayari sa inyo. Actually, naging kami po noon nung naging secretary niya ako. Ayun, dali. Okay. Ano ba talaga itatag natin? Secretary o girlfriend? Hindi ko na rin po maintindihan. Pero siguro ano na lang ngayon, girlfriend na lang. Okay, Hindi na girlfriend. secretary. Okay. Yung panahon na nag-apply ka, kinuha ka niya doon sa company, ginawa ka niyang girlfriend. Tama? Secretary po. Ano ba talaga? Secretary Oh, po. Kinuha niya secretary ako pero low-key girlfriend. Tama? Opo. Okay. Pinaganda mo pa. Pares lang. Parang kape lang. 2 in 1. Diba? Okay, sige. So, nag-work ka ilang taon? Gano'ng katagal? Nag-work nga po ako ng 1.5 years sa kanya. After nun, ano nang mga nangyari? No, umalis na po ako dun sa work ko sa kanya. Sabi niya po kasi, hindi niya daw po kaya na makikita na nag-e-entertain din po ako ng iba. Mhm. So, nagiging seloso na po siya. So, pinastop niya po ako. After nun, pinay-stop ka niya. Until now, kami pa din po. Okay, pero may boyfriend ka. Actually, wala po. Wala po talaga akong boyfriend pero I have suitors na talagang makukulit. And alam niya yun kasi pagdating po sa mga ganyan, very vocal po ako sa kanya. Siya pa nga po lagi nagsasabi na, bakit hindi na lang ako pumili ng single, na well-off, na maganda yung mga trabaho. Kasi yung mga naliligaw talaga sa akin is ganun yung mga quality or ganun talaga yung mga naliligaw. So, ako naman, kasi I'm from a relationship na ano po ina-abuse po ako, Titangelo. Mhm. So, once na kahit po sinasaktan ako nun, hindi ko po yun iniwan. Kaya kong magtiis para sa taong minamahal ko. Mhm. Yun po. Kaya
Sabi ko sa kanya, kaya kong magtiis, kaya kitang intayin. Kaya nagtitiis ka rin sa maling tao. Parang gano'n na nga po. Tama ba ako? Mali. Gano'n na nga rin po. Tama po kayo. So, okay. So, single ka, marami nanliligaw, pero ikaw in relationship ngayon sa maling tao. Opo. Okay. Sarah, ba't ka napatawag? Ba't gusto mong ibahagi ngayon to? Sige. Kasi DJ Tangelo, ang lagi niya po ngayon po kasi nandun na po siya sa lagi niya pong sinasabi na iiwan na po yung family niya. Gusto niya pong magsama na po kami. Mhm. Ang lagi ko po kasing sinasabi sa kanya na wag kasi I'm in the position na iniwanan din kami ng tatay namin para sa isang babae. So ayokong maramdaman yun nung mga anak niya. Mhm. Kaya sabi ko, okay na lang na magtiis ako na lagi na lang akong kept in the dark. Wag niya lang gawin yun sa family niya. Pero binibigyan mo siya ng rason, Sarah, na gawin yun kasi nandyan ka. So kailangan ko po bang umalis? Wala akong sinasabing kailangan mo umalis. Alam mo yung tama. Alam mo yung Opo. tamang desisyon. Pero Before, kasi po, ngayon po talaga, mhm, very open kami sa isa't isa. Nakikita ko how they communicate with each other, yung mhm, sa wife niya. And they're just together for the kids. okay. So, kahit alam ko naman na ganun na, kahit alam kong kayang-kaya niyang gawin, ayoko pa din. Mhm. Yun po. Pero kasi, di ba, Sarah, ano lang yan napakadaling isipin, logic lang. Nandiyan ka para sa kanya, ibig sabihin, natitrigger mo siya para gawin yung bagay na yun na ayaw mo naman ipagawa sa kanya. Kasi nga nandiyan ka. Napaka-basic isipin eh. Kung wala ka dyan sa feeling niya, hindi ikaw yung magiging dahilan para gumawa siya ng ganyan. Kahit naman po Wala ka eh. wala Yes. Tama ka dun. po, Yun nga yung sasabihin ko ganun eh. pa naman Kahit po yung wala ka. gagawin niya eh. Pero kasi 'di ba sabi mo nga, yung values na gusto mong ipahatid dito sa atin is ayaw mo mangyari yung ginawa sa inyo ng family mo din. Yung family background mo, ganyan yung nangyari. So, bilang ikaw na pumasok sa ganyang relasyon, na ayaw mo yung ganyan na senaryo, ba't mo papasok yung sarili mo? DJ Tangelo, kasi dati, actually, ayoko talaga. Mhm. Kaya lang ngayon, sa sitwasyon namin, sobrang hirap na. Mhm. Kasi, tinanggap na siya ng family ko eh. Okay. Alam din ng family ko kung ano yung meron siya. Okay. Pero, kasi ganun siya ka-proud na sinasabi niya sa family niya na, wala na, kailangan ko lang for the kids. Ganon. So, ano madaling salita? Anong gusto mong tumbukin? Ikaw mismong sumasagot sa mga katanungan mo. Nakikinig lang ako sa'yo. Is it worth fighting for? Ganon. It depends on you. Sarah, it depends on you. Kung tingin mo na tama at pasok para sa values na gusto mong ipaglaban sa sarili mo, go for it. Walang pwedeng... Actually, yung values po, sabi ko nga, siguro maiintindihan ng daddy ko. Kasi, Mhm. this is the first time I felt loved, Mhm. cared by someone. Na maling Kasi tao. nagkaroon ako ng issue sa family na hindi ko rin maramdaman sa kanila kung they cared about me or they love me. Kasi, meron kaming mga family issues din. So, sa kanya ko lang naramdaman yun eh. Yun nga yung sinabi ko sa family ko nung una na pinaglalaban ko siya eh. Hindi niyo kasi ako binigyan ng importansya sa pamilyang 'to, na siya lang yung nagbigay. Kaya Okay. hindi niyo ako mabe-blame kung bakit hindi ko siya maiwan. Kaya pinaglaban ko din siya sa family ko.
I get all the criticism, I get all the bashing, lahat yan naramdaman ko. Okay. And even my ex. Yung ex ko din kasi medyo meron din po siyang kakayahan. Pero grabe niya na ako ginugulo kasi sinasabi niya na, "Iwanan mo na yan, ganyan-ganyan, na hindi na sa huli hindi ka naman pipiliin yan." Pero kung ano nga yung sinasabi ng ibang tao, yun naman yung pinapakita niya sa akin na hindi kita iiwan. Kaya kong iwanan lahat pero ikaw hindi. So, I was like, ano ba? Confused na ako. Saan ako lulugar? Sarah, pwede ako magtanong? Sige po. Sana maging honest ka dito sa mga tanong ko. Sige po. Para lang din magawan din natin to ng maayos na usapan yung Sige ating po. call. Sarah, before ka pumasok doon sa buhay nito ni Guy, sira na talaga family niya? Mm. Gano'n na daw katagal? Actually 2 years. Ano 2 daw? years na silang they don't even kiss or they don't even do such thing na ginagawa Yes. ng mag-asawa. They Oo. don't. Paano mo napatunayan? Paano mo nalaman? Actually po, kaya ako napatunayan kasi naging honest siya sa akin na pinakita niya sa akin yung mga girls na mini-meet niya para maging Mhm. masaya lang siya. Yun yung basis mo? Hindi lang din yun kasi nga naging close din ako sa family nila na hindi nila alam na may iba palang nangyayari sa amin dalawa. Paano? Sige nga, paliwanag mo lang sa amin para maintindihan namin kung ano yung pinaglalaban ni Sarah. Kasi hindi natin to mabibigyan ng kulay at ng hustisya yung pag-uusap natin. Yung mami niya din po kasi, Mhm. parang naawa sa kanya dahil siya lahat yung kumikilos dun sa Paano mo nga bahay. nakilala yung mami niya? Pinakilala niya po sa akin. Yung family niya mismo? Opo, yung Lahat? mami niya, yung kapatid niya, pero hindi yung family niya mismo. Kilala lang ako ng mga anak niya as friend. Okay. That's Yeah. it. Yeah. Pero yung talagang nanay tatay niya, okay. Kilala ko din po ang nanay tatay niya. Yes, nga, pinakilala ka, di ba? Opo, Pinakilala ka as kaibigan po. kaibigan. Okay. Tapos nalaman mo dun sa kanila na hindi na okay sila ng asawa niya. Opo. Hindi naman po nalaman ko sa kanila. Nalaman ko sa kanila kung gaano rin po yung suffer nung boyfriend ko ngayon dun sa asawa niya. Kung bakit naging ganun na lang din siya, na feeling niya nobody cares about him. Okay. Na hindi siya inaalagaan. Bakit daw? Kasi laging siya lang yung nag-aalaga dun sa family niya na dapat yung love and care na nakukuha niya ay na binibigay sa kanya is hindi niya po nakukuha. For example po ganito, sabi ng mami niya, naawa nga ako sa anak ko kasi siya yung nag-aasikaso sa mga bata, nagluluto, Mhm. naglalaba, naglilinis, na supposed to be ginagawa ng asawa. Kasi nakita ko po yung mami ko, ganun yung ginagawa niya. Ano ba daw bang Sana. ginagawa ng asawa? Wala po. Nag-work o hindi? Alam ko may work, pero most of the time, she stay at home. Okay. Yun. Yun ang mga nalaman mo. Kaya po, ngayon po, ngayon ko naramdaman na kailangan niya ng someone who will care for him until he gets older pa. So, 2 years na silang hiwalay bago ka pumasok. Hindi naman po hiwalay talaga. Parang companionship nga sila. 2 years na silang companionship bago ko pumasok. Tapos ngayon, hanggang ngayon, ganun na lang din yung situation nila. Hi, Sarah. Ayokong uminit ang ulo ko sa'yo, pero sige. Companionship na lang.
Pakikinggan kita Siya po dyan sa actually pinipilit siya din mo. po kasi nagsabi. Kasi may time na sobrang moody ko po kasi talaga ta's ayaw kong i-kiss siya, Okay. gano'n. Sasabihin niya, "Wala na ngang nagki-kiss sa'kin, eh, tapos kapagka galit ka pa ayaw mo din ako i-kiss." Gano'n. Hmm. So Parang naniwala ka doon na companionship lang sila at wala na talaga sila. Hindi na sila nagki-kiss, wala siyang sinabi sa'yo na hiwalay na kami, 'di ba? Sabi mo companionship lang eh. Sabi mo eh. opo. Actually, para sa kanya hiwalay na. Kaya lang kailangan niya pong makisama kasi may mga anak sila. Hmm. 'Yun po 'yun. Kaya nga gusto na niyang magsama kami kasi gusto niya maghiwalay na sila ng tuluyan. Ako lang po yung ayaw ko Ba't silang hindi niya muna maghiwalay. sabihin bago niya ipilit sa'yo? Ayoko din pong gawin niya. Oh, ayaw mo, alam mo Sarah, ginugulo mo yung kwento eh. Wait lang ah. 'Yun Wait lang. Papaliwanag ko sa'yo. Sabi mo companionship, okay. Alam namin, companionship. Alam niya sa sarili niya as a guy na wala na sila. Pero itong girl, anong alam? wala pong alam yung girl. Oh, bakit hindi niya sabihin kung ayaw na neto ni guy dun sa babae? Ba't hindi niya sabihin na ayoko na? Tama na. Actually gusto niya nga pong sabihin. Ayaw ko lang po talaga. Ilang beses niya na po sinabi na sasabihin ko na. Eh ba't Ako lang ayaw po mo? hindi. Ba't ayaw mo? Eh pumasok ka nga sa relasyon na mali. Ayoko po kasi. Ayaw mo, mali na nga yung pinasok mong relasyon. Ano yun, katangahan yun, Sarah? Di ba? Ayaw mo ng maling relasyon pero pinipilit mo, tinuturuan mo siya ng maling relasyon. Tama ba yun? Po. Hindi po. Hindi. Ako given eh. Mahal mo siya. Naiintindihan mo siya. Mahal ka niya. Pero bakit mo siya tinuturuan na mas gumawa ng mali kung talagang mahal mo siya? Dapat, pinapaikot natin yung kwento eh. Inaantay lang kita, Sarah eh, na tumbukin mo yung mismong kwento mo. Ang sabi ko lang dito, wala namang mali kung mahal mo siya eh. Walang mali magmahal ng taong hiwalay na sa asawa. Mhm. Kung talagang hindi na sila nag-work at bago pa sila magkakilala, bago pa sila maghiwalay, pwede. Hindi ka naman ikaw yung naging dahilan eh. At talagang anong gagawin mo? 'Di ba? Hiwalay na sila. Pero yung para dyan sa dahilan mo na yan, mali yan. Mm. 'Di ba? Ang sinasabi ko sa'yo, kung talagang mahal ka ng guy na yan, paturo mo sa kanya na maghiwalay na sila yun. Eh namang himasok ka pala, hindi pa pala sila hiwalay eh. Mm. Companionship ka pa na sinasabi sa akin. Eh, siya naman po kasi nagsabi nun kaya sabi ko, ganun ba? Okay, hindi ako nag-a-agree lang naman din po ako. Nag-agree ka sa mali. At Hindi po pinupush mo sa mali. nag-agree lang naman po ako sa sinabi niya. Nag-agree ka rin sa maling bagay. Kasi, Sarah, balik rin natin yung sitwasyon. Ikaw yung asawa niya. Tapos meron siyang katulad mo. Ano mararamdaman mo ngayon bilang isang babae? Masasaktan po syempre. 'Di ba? Mm. Good sana tong kwento, Sarah, kung sakaling hiwalay na sila ng asawa niya. Nagkakilala kayo. Nalaman mo na totoo talaga na hiwalay na sila. Tapos, wala na silang pakialam sa isa't isa, basta sa bata na lang, co-parenting na lang ang diskarte. Pwede. Diba? Tama mali. Opo. Pero yung para nandun ka sa sitwasyon na yan, Sarah, na alam mo pang mali yung manghimasok dahil hindi pa sila okay. Hindi pa sila nag-e-end eh. Wala pa. Oras nga na malaman, Sarah, na meron ka ng asawa niya, ewan ko na lang ano mang pwede mangyari sa'yo. Diba? Mm. Kasi bakit Pero bakit kinakatakot ko din naman po yun. Kaya that's the one factor na kino-consider ko to let him go. Hmm. Pero mas madami kasi yung factor na pinapakita niya na
cannot, hindi puwede. Kasi kaya kita ipaglaban, na 'pag pinapili ako kahit nahuli ako, pipiliin kita. Sa maling bagay. Kaya sabi ko ang hirap ng sitwasyon. Alam mo, Sarah, at naniniwala naman ako na bago ka tumawag dito, alam mo na yung tamang sagot. Opo, alam ko naman po talaga. Naniniwala ako. At hindi mo kailangan ng tulong ko, pero kailangan mo sigurong ma-realize din yung mga nagtatakip sa liwanag ng utak mo. Opo. Alam mo, Sarah, turuan mo siya na maging totoo muna sa asawa niya. Ngayon, kung talagang ayaw mo na sa pasabi sa kanya yon, ikaw ang kusang lumayo kasi nasa maling relasyon ka. 'Di ba? Sumisira ka ng pamilya. Opo. Kasi hindi pa naman sila talaga totally hiwalay eh. Plus, sinasabi mo na ayaw mo masira yung pamilya niya, pero bakit nandyan ka para sa kanya? Ibig sabihin, ulitin ko yung sinabi ko kanina, ikaw ang nagpapatrigger sa kanya para gumawa ng mali. Tama po. Sarah, hindi ako galit sa'yo pero sinasabi ko sa'yo na deserve mo ng mas better. Naiintindihan kita na mahal mo yung tao niyan dahil sa kanya mo na ramdaman yung Actually, lahat naman po kayo, ganun yung sinasabi. Kaibigan ko, ka-work ko, lahat. Yes. Marami na pala nagsabi sa'yo pero bakit hanggang ngayon nagtatanga-tangahan ka? Kasi nga po mahal ko eh. Kapag mahal, dapat magpakatanga na. Siguro nga sinasabi nila na too much love will kill you, but I don't. Siguro, yun lang yung medyo kailangan i-clear ko sa mind ko kung ano yung dapat ko talagang gawin, kahit Angelo. Alam ko na alam mo yung dapat mong gawin. Yes, alam ko naman po. Totoo, alam ko, Sarah. Kaso ayaw mo gawin. Bakit? Sige, sabihin mo sa akin ngayong gabi. Sabihin mo sa amin ngayong gabi. Bakit ayaw mo? Sige, Sarah, go. Maging totoo ka lang. Sige, go. Siguro nga po na ramdaman ko kasi sa kanya lahat. And yung lahat ng hinahanap ko kasi sa lalaki nasa kanya. Na feeling ko natatakot ako na hindi ako makakahanap ng katulad niya ulit. Mhm. Kaya nagsasuffer ako, kaya nagtitiis ako na siya na lang. Ayoko na ng iba, siya lang. Wala ko ibang gusto, siya lang. Naiintindihan ka namin. Pero mali pa rin. Opo. Kaya ako nga laging sinasabi sa kanya na siguro hindi niya maintindihan na kulang na lang ipagsigawan ko how proud I am na siya yung partner ko. Pero hindi talaga, mali talaga yung meron kami. Kaya hindi ko rin mapagsigawan. Kaya lagi ko na sinasabi sa kanya na in our own world, ikaw at ikaw pa rin yung pipiliin ko. So wala kang planong hiwalayan to? Wala po. Wala po talaga. Habang buhay ka Siguro, magpapakatanga. hindi Ipaglalaban naman po mo. habang buhay. Siguro, nung sinabi niya kasi sa akin na hintayin mo lang. Kasi nung nakaraan sinabi na niya na sasabihin ko na ba, hiwalayan ko na ba. Pag sinabi kong oo, kasi alam ko gagawin niya. Kasi itong taong to, may prinsipyo to. Pagka sinabi niya gagawin niya talaga. Mhm. Doon lang po ako natatakot. What will be the consequences when he start to do the things na alam kong So payag ka, kirida ka, kabit ka? ngayon po, Oo. siguro dahil dun sa tagal na din namin, ngayon oo. Kung marami mamagalit sa akin, siguro hindi nyo rin naiintindihan kung ano yung pinagdaanan namin. Pero for now, Mhm. sige, yes. Tatawagin ko yung sarili kong ganon. Pero darating din ako sa time na sasabihin kong ako yung pinili. Ikaw pinili Pero kasi hindi po, ako yung pinili, pero ginawa ko muna yung tama. What do you mean Bago tama? ko piliin. What do you mean tama, Sarah?
Ayusin niyo po muna yung kung makikipaghiwalay siya, ayusin niya po muna. Mag-ayos muna sila ng wife niya na kung gano'n ba talaga yung, hmm, kung gano'n na po ba talaga yung relationship Nasaan yung nila. tama doon na nandiyan ka sa buhay niya na sinisira niya yung pamilya niya? Nasaan yung tama doon? Tamang agawin? Ganun? Hindi naman po, Tamang maging proud tayo sa maling ganyan? hindi naman po, hindi naman. Siguro kung pinili niya yun, hindi tapos iniwan niya na pala ta's mawawala din ako, wala pong natira sa kanya, 'di ba po? So, gusto ko pagka ginawa niya yun, nag-decide na siya, ako naman willing naman ako mag-hintay hanggang kailan, eh. Basta maayos niya po muna kung ano yung kung hindi na talaga nagwo-work, then andito lang ako, lagi ako nandito para sa kanya. Sara, Sara, Sara. Alam mo na yung tama, ayaw mo pa rin gawin. Nagsisettle ka bilang second choice. Nagsisettle ka sa bagay na alam mong mali. Nagsisettle ka sa hindi mo deserve na bagay. Tingin mo may love doon? May love na nakakasakit kayo ng ibang tao? Sige nga. Actually, sa tingin ko po, walang love kasi siyempre alam ko din kung paano masaktan, eh. Ito na lang, Sarah. I hope kung ipipilit mo and ramdam ko naman na ayaw mo makinig sa ngayon, pero babalik ka ulit dito. O kaya kung hindi ka man bumalik dito, marirealize mo, Sarah, na mali pala yung mga pinagsasabi mo dito sa amin. Sarah, Opo. lagi mong tatandaan na mali ipaglaban ng mali. Alam ko naman po. Kailangan ko lang po siguro ng lakas ng loob. At yung decided na talaga ako kung kaya ko ba talaga. Kaya mo Dahil mag-isa? Opo, kung kaya Kaya ko mo po mag-isa. Unang-una, kaya mo mag-isa. Ilang taon ka na? 32 years old? Nabuhay ka ng 32 years old nang wala naman siya sa buhay mo. Kaya mo mag-isa. Ilang taon mo na siya kasama? 15 years na po. 15 years mo na siya kasama? Opo. O di 15 years yun na palang niloloko yung asawa niya. Ay, hindi po, hindi po. Kasi yung una nga po, sasabihin ko ulit, kaibigan ko lang po siya. Kaibigan lang. Wala akong plano or anything, wala. 17 years old ka, naging ano mo siya. Naging kaibigan ko lang po siya. Actually, hindi kaibigan eh. Kasi nakikita ko lang siya doon sa isang lugar kung saan lagi kami nagpupunta. So, sinasabi na, oh, si ganito eh. Ano yan eh, dito, ganyan-ganyan. So, sa akin, okay. Tapos yun, na-introduce din po siya. And then, same company, same friends lang din po. Same acquaintance pala, ganun. So, hindi talaga super close. So, mga 28 na po ako or 29 na ako naging close kami. Kilala lang namin yung isa't isa. And then, alam ko lang na medyo kasi popular po kasi siya eh. Dun sa lugar namin. Okay. So, ang desisyon mo ay buo na. Kahit siguro magalit man sa akin yung ibang tao or ibang taong makikinig. Ako, sinabi ko nga sa iyo, Angelo, tinanong mo ko kung bakit ko gagawin to. Gusto ko lang, dahil hindi ako nakakapag-thank you sa kanya sa lahat. Lahat, as in lahat ng tulong na ginagawa niya sa akin. Thank you. And I'm very proud. Tulong na Hindi ko ano? hindi lang po sa financial eh. Financial, emotional. So, lahat talaga. As Ay, in nako, lahat. Sarah. Ay, nako, Sarah. Ayoko magmura sa radyo, pero tinuturuan mo ako.
Sorry na, Titangelo. Sarah, sabi mo 'di ba hindi mo siya iiwanan? Tandaan mo tong March 3. Ngayon, Apo, 12:06. apo. Tingnan natin kung talagang hindi mo siya iiwanan. Sige po. Paano po pagka nagawa ko? Charis lang. Joke lang po yun. Baka po, baka po ako naman tumawag sa susunod na umiiyak naman na pala ako. Nasa alapaap ka pa ngayon, Sarah. Nasa alapaap ka pa ngayon. And naiintindihan kita dyan. Hindi kita kokontrahin sa mali mong ginagawa bilang isang kabit at kirida na ito ni Guy. Pero mali yung ginagawa mo. Maling-mali. At naniniwala ako na malalaman at malalaman din ng asawa niyo yung mga tinatago ninyo. I hope sa mga darating na malalaman mo dyan sa Guy na yan, may handa ka pa rin at masasabi mo pa rin na talagang siya lang ang pipiliin mo hanggang dulo. Apo. So proud ka naman. Nakabit ka. Grabe naman yung tanong. Sobrang sakit. Ano gusto mo? Proud ka naman na ang bait mo dahil niloloko niyo yung asawa niya. Totoo naman kabit ka eh. Oo. Sige, sabihin kong proud na lang ako na kabet, pero maraming factor kung bakit ko rin ginawa yun. At ba't ko pinili yung sitwasyon na yun. Hindi ko naman po pinagsisihan yun eh. Hindi naman na, Pero tanda mo, hindi ka Ul- biktima dito, Sarah. po. Alam na alam mo, may asawa siya. May mga Opo, naging ito po yung kabit. sasabihin ko. Ito lang baka kasi nagkakamali yung iba eh. Kasi yung sinasabi ng iba na, kabit ka, masama ka. May mga kabit na hindi talaga nila piniling maging kabit. Iba yung sitwasyon mo dun sa sitwasyon nila, Sarah. Yung Opo. iba, hindi nila talaga alam na merong asawa pala tong kinakasama nila. Pero ikaw kasi, alam mo at kinonsinti mo yung lalaki na meron siyang asawa, tapos pinili mo maging kabit ka. Iba yun Opo. Kaya nga po lagi ko sinasabi kapag medyo nahihirapan ako, sabi ko, lagi ko sinasabi na baka karma to. Ang sabi niya sa akin, hindi yan karma. Pinili mo yan eh. Inaccept mo nga yan eh. Huwag mong sasabihin yun. Kasi ilang beses na rin po talaga ako nakikipaghiwalay, Titangelo. Ayaw po talaga, hindi po talaga kaya. Sinong ayaw? Sasabihin mo yung guy? Ako po. Oh, ikaw Sa yun. ginaayaw, ako Oh, po yun. talaga. Ikaw Lagi yun. pa. Wag mo Hindi ko nang kasi ipasa talaga yung iba. kaya. Ikaw talaga ayaw mo. Kasi unang-una, napapala ka sa kanya and then meron kang pinaglalaban doon na sinasabi mong sinamahan ka niya. Maraming factor eh. Kaya mo hindi siya maiwanan. Okay, given. Wala tayong magagawa doon. Pero tandaan mo, masakit maging kabit. Sarah, bibigyan ka na ng pagkakataon na mag-last words dito ngayon. Mm. Kanino po ba ako magla-last words? Ikaw bahala. Kung may gusto kang sabihin doon sa asawa niya, malakas ang loob mo, o sa sarili mo, o doon sa Actually, guy. wala po akong Ikaw. masabi dun sa asawa kasi actually nakaharap ko naman kasi talaga. So, Nakaharap gusto ko mo. lang, Nakaharap mo. opo, nakita ko po kasi personally. Grabe ka. Nakikita ko po siya personally. Mhm. Kanino mo gusto last word? Sa sarili mo o dun sa guy? Baka sa sarili mo may gusto kang sabihin. Na may mabalikan ka. Hindi na lang siguro sa sarili ko, dun na lang sa guy. Go. Na dumating man yung point na nag-decide ako na umalis dun sa sitwasyon,
lagi mong tatandaan na mahal kita, pinaglaban kita hanggang dulo. Pero yun nga, may hangganan yung mali na kailangan nating tapusin kung ano yung at kailangan natin itama kung ano yung mga mali natin. And I'm so proud of you and thank you for everything. Yun. Mahal na mahal kita. Hindi ko alam kung sasabihin ko sa kanyang tumawag ba ako kasi baka mamaya magalit. Pero gusto ko kasi talagang malaman niya how proud I am. Tsaka kung gaano ko siya kamahal talaga. Paglalaban ko. Hanggang kaya ko po. Yan lang. Okay. Thank you so much, Sarah. Thank you po, DJ Titangelo. Antayin ko ang pagbabalik ng tawag mo. Sige po. God bless, Sarah. Thank you po. Mga kabisyo, muli, isang kwento na naman po ang ating napakinggan dito sa ating programang Top Secret. Alam nyo kabisyo, meron naman talaga tayong choice sa buhay. Hindi natin mapipilit ang isang tao habang nandun pa siya sa kasagsagan o nasa alapaap pa siya ng mga pangyayari sa buhay niya. Minsan kasi hanggat hindi pa tayo totally nadadapa o nasasaktan o nasusugatan, hindi pa tayo namumulat dun sa mali nating ginagawa. Malalaman natin yan mga kabisyo. Oras na mahuli o magkaroon na sila ng mabibigat na problema. Kung masasabi pa rin ba ni Sarah na nandyan siya para dun sa guy. Muli mga kabisyo, ako po pala si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Isang panibagong kwento na naman ang ating mga napakinggan sa ating programang Secret Files at Top Secret. Muli, lagi lang po kayong tumutok sa 90.7 Love Radio, ang #1 radio station, Metro at Mega Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic!